Hello, good day, magandang araw, and for today's video ay mag-repair na tayo ng module ng Henny Penny for heads. So, ito yung ating continuation ng ating video na nakaraan na module. So, ito papalitan natin dahil dumating na yung in-order natin na relay. Ayan, dating blue, gagawin nating orange. Ayan, so papabilisan na natin. And 3, 2, 1. Nahanap ko yung madiyan naman. Hindi ka natin madiyan. Pasuhin. Dala naman tikin isang hotdog. May laban sa business. Ano daw? Ano guys? Lalabing. Ano guys? Ano din? Ano lalabing? Beans pa? Gulay yata. Testing na tayo, guys. Kaya nilalagyan to ng tape kasi nakamaakaw nga yung ignite niya. So, punta natin siya ng delay. Ito may isang blink lang dito. Nag-ignite. Nakakas. Pinupuntahan dito kaya doon. Okay. So ito yung ating repair na ignition module. So pag wala kasi na sense na apo yan. Pag alarm, okay, ano?